Good morning mga idol. Andito na naman tayo sa school. Bibis ngayon, yan yung araw ng aming distribution of modules and retrieval. Retrieval ng mga activities na pinagawa namin sa mga bata. Kaya maraming kaming parents ngayon dito ngayon. Dito po sa part na to, kailangan muna mong maglagay ng mga pumapasok para po sa contact tracing. Uy! Gio! Very good naman si Gio. Pagkatapos po ng paglalagay doon, kailangan na pong mahugas ng kamay dito. Yun. Tapos sila mahugas ng kamay sa kasabalan, sila pupunta sa bawat advisor ng kanilang mga anak. So yun si Kadan rin, sa mga katulong namin dito sa school. Siya po yung head na puso namin dito. Joel! Dito naman po kami nagbibigay ng module at kukuha ng binabalik ng mga parents sa mga activity ng mga bata. Yan po yung mga kasama ng mga life of teachers. Kain po. Hi. Kain po. Kain ba ng kulay? Hey, Mom. Pa-subscribe po sa Glenn TV. Ay ma'am, ma'am, kaway po kayo ma'am, live po tayo. Sir Glenn TV. Marlene, kaway. Mami, pabariya na yan. Hi ma'am, good morning po. Kaway po ma'am para kita tayo sa camera. Hi Ma'am Sheena. Hi po.
busy yung aming mga grade 1 teachers. Hello po. Dito tayo sa grade 6. Dito naman yung distribution and retrieval ng ating mga modules. Grade 6. Sa second floor na po tayo. Dito naman po yung mga kinder pupils nag-house. Kasama natin mga kinder teachers. Ayan, mga magigiting na kinder teachers. Ayan po sila, sir. Patingin yung mga excellent po dyan, ma'am. Huwag mo ano yung ano ko sana. Yun. Mukha ko kasi. Hi, ma'am. Ano ba yun? Hindi ah. Ayan, mga kinder teachers namin. Ayun, kaway po. Sir Dennis. Pinanood ko Ayan, yung mga ano. bulilit namin, mga kinder. Okay, may distribution of modules. At the same time, kailangan mag-klase. Good morning, kids! Good morning! Thank you! Ito muna ako, ma'am. Dito tayo sa second floor. Ang house po dito ay kinder sa grade 1. So grade 1. Good morning. Thank you very much. Salamat, ma'am. Ma'am, thank you. Ito ay Ma'am Jen. Tapos na? Hi! Morning, sir! Good morning po. Good morning, kids. Family! Sulat na po, my family. O, sino hindi pa tapos mag-draw? Kumuha na po. Thank you po, ma'am. Yes, sir. Thank you. Akit po yan, third floor.
Dito naman po yung grade 3 ng house. Letter A. Good morning po, ma'am. Hi, Ma'am May. Ay, magandang umaga din po. Salamat. Thank you, sir. Next, number. Ano ba ang magiging salita pag tinanggal natin ang letter B? Ay, ma'am. Thank you. Good morning po, ma'am. Good morning po. Good morning, ma'am. Ay, si Ma'am Becky. Salamat po. Dito naman sa kabila, grade 2. Grade. Morning, ma'am. Okay lang ba yan? Salamat po. Salamat. Si Ma'am Melanie. Ay, ma'am. Ang paniwang ginawa ay sumayaw at pang-apat, bumili sila ng bagong bisikleta kanina. Ang paniwang niya sa aspektong nagawa niya ay bumili at panlima, masayang nitiwan si Nena na pumalikat itong karawan ng walang linggo. Ang pag-iwan ginamit ay nag-iwan. Ngayon, piliin ang aspekto ng pag-iwan Hello. Ingat po sa pag-uwi.